Every small thing lights the way. A cup of coffee, sugar falls in. Stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours I feel at ease. I circle magic in moments like these. I find the magic in the everyday. In the sweetest sips as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. In the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. A quiet laugh, the softest breeze. The world's at peace in moments like these. I sip my coffee, feel the warmth inside, letting the day just gently glide. The sun dips low, the shadows play. Everything slows down, it's the perfect day. With every breath, the calm sinks in. This is where my joy begins. I find the magic in the everyday. In the sweetest sips as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. In the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. In these sweet moments, life feels new. And all I need is right here too. No rush, no race, just the afternoon. In this gentle time, I let everything flow. The world keeps turning, but I stay still. Caught in the magic, the quiet thrill. In these sweet moments, I find my place. In the warmth of the sun, with a smile on my face. Lake Tabayo campsite sana tayo ngayon. Nandun na kami, almost 2 kilometers na lang bago sa campsite mismo. Natakot na yung asawa ko at yung anak ko umiyak na kasi sobrang taas na daw at nabigla siya sa kala niya kasi hindi daw tuk-tuk. Kaya nga ayaw niya, sinabihan niya ako na ayaw niya sana sa atok na mag-vlog ako doon. Kasi nga may fear of height siya Then nung sabi ko, sige wag na tayo sa atok, doon na lang tayo sa Lake Tabayo. Sabi ko hindi yun mataas, pantay lang. Tapos nung nakita niya na super taas na
almost highest point na yun eh. Kaso ang problema, yun, nag-hysterical na. Yan, di ko na tinuloy kasi para hindi ma-trauma. Yan. Although, nandun naman kami, nakapag-picture naman kami at nasa 98% nga lang yung inabot namin. At bumalik na kami kaya napadpad na lang kami dito sa Burnham Park dito sa Baguio. Ayan, sa likod natin si Tuk-Tuk. Pasensya na kayo at di natupad o natuloy yung vlog natin dun sa Lake Tabio. Sana cruising na sana ako dun o kami, kaso pasensya na at di natuloy. Bawal pala ang tuk-tuk dito sa Baguio City. Nakapasok kami dito sa Baguio City kasi nga dumating kami almost 10 PM na ng gabi. Kapag plano nyong pumunta ng Lake Tabio tapos taga-ibang probinsya kayo o region, wala kang priority idea sa Lake Tabio, dapat ang dala ninyo ay motorsiklo or sasakyan. Kasi kapag 3 wheels hindi kayang iakyat sa kung punong-puno. Pero kung mga tatlo lang naman karga, dalawa kayang-kaya siyang iakyat. Pero pagdating dun sa tuk-tuk, talagang tutulak na kayo kasi hindi na kaya ng 3 wheels. So, or kung sasakyan naman dala ninyo, sana dapat yung well maintained at experienced driver ang magdadala kasi hindi biro yung taas doon. At regarding naman sa tuk-tuk, siguro kung magbabarkada o may mga katropa, okay lang naman dalhin kahit loaded, pero kailangan talaga bumaba ng iba at itulak kung sakali hindi kayanin. Para sana, ewan ko kung natuloy sana sa ako, sana ewan ko kung ito yung tuk-tuk na first tuk-tuk sana sa Lake Tabio, kaso hindi na kami tumuloy. Kaya pasensya nyo naman katuk-tuk, hindi natuloy. Bye bye, thank you for watching. This is my 3rd time dito sa Baguio City. Ayan, good morning mga katok-tok. Good morning, nandito po kami ngayon sa Burnham Park. Finally, we're here sa Burnham Park, Baguio City. Napaka-sulit na biyahe, napakatagal na biyahe, ikot-ikot, kung saan dinadala ni Waze. Finally, nakarating.
po kami kagabi dito. Pasensya na at nagka-problema kami sa Lake Tabeo. So, ang lamig-lamig dito sa Burnham Park. So, hindi natin na-experience yung freezing cold sa Lake Tabeo. Pero kahit pa paano, napunta natin yung lugar at yung papunta po doon. At yun nga lang, hindi lang tayo nakapaglatag doon mismo. Time dapat, kung mamaya, konti na lang. Ano nga sa'yo? Gulay. Ito, broccoli. Broccoli. Asan yan? Asan yan? Broccoli na lang para mas mura-mura kasi dito. Asan? Ito ang maganda sa Good Taste Restaurant dito sa Baguio, mga katok-tok. Gusto ko dito yung chop suey nila at yung broccoli. Beef, pork, or chicken broccoli man. Kasi kung makikita yung serving nila, mas marami yung mga gulay kaysa mga karne. Pero yun sa ibang lugar, baliktad na eh. Buti na lang yung gulay, marami na yung karne. Kaya pag nagagawi kami dito sa Baguio, Good Taste kagad ako kasi mas maraming gulay. Yun nyo naman, apaw na apaw sa gulay. Oh, ganito kalaking bell pepper, hindi mo ito makikita sa ibang restaurant na ganito kalaki at marami. Lalo na yung broccoli, favorite na. Ang daming broccoli. Kain tayo mga tuk-tuk. Akin. Oops, mabangga. Amo talikod. Huwag ito? Oo. Kasugot mo nito? Talos mo ko. Yan, ubos mo. Pirang oras ka din. Hindi ka sana naampang ng camera. Nadamay ka mo na yung... Color ka rin ah. Mommy, be careful because I have life jacket. Ano ko na yung bibi? Ha? Sika. Uy, gamit naman 360. Kakayi. Yan, yeah. Gusto mo pa rin? Balik na rin ta. Paano ba? Aren. Paano ba nagtaran? May sa likod ka kadakon. Ito na ako mag-control. Go. The spikes are so Okay. big. Right. Going. Right only. Slowly, darling. You see, I choked it. Slowly. Slowly. You're hard there. Deliver slowly. Right only. Just right. Right. Hey, right. Take this side.
Tatlo 100 pala yung strawberry. 35 po. Yung address, I mean contact number yung mga You put it the gusto past there and o naghanap ng transient dito sa Baguio City. Yan, may contact number. O ako yung bumalik na pa. Yeah. Sabi ko, asam pa ba? Ay, so na pahinto kami dito nandito na kami ngayon sa Santa Elena, Tabugon. Napahinto kami kasi sinek ko yung tuk-tuk kasi may kumakalansing tulad ng narinig nyo kanina. Kala ko may tornilyo lang na nag-loose talaga, kaso parang pinapakinggan ko kapag hindi naman siya nag-check engine, kaya sabi medyo okay kasi hindi nag-check engine. Kaso nung pinapakinggan ko at nagsasound na merong kalansing, merong parang metallic sound ba, tapos nung chine-check namin dito, sabi ko saan kaya yung problema nito. Nel, kuha mo Nel, accelerate mo Nel. Makisabi na lang ako, ayan, pinandar ko ulit mga katok-tok kasi parang binuksan ko to kasi ito yung cause ng vibration. Yung pinto kasi may vibration to, kaya nilalagyan ko nitong guma, nilalagyan ko dito sa ilalim, ayan.
para di siya nagba-vibrate. So ngayon okay na siya. Kaso ngayon nagba-vibrate. Nel, accelerate mo nga Nel. Isa pa. Ayan na. Sige na, okay na Nel. Paranan mo tabi Nel. Tapos ayan, so narinig nyo yung kalansing. Kala namin dito sa head cylinder. Kasi inaalog-alog ko to parang maluwag. Pero sabi ko wala naman maluwag na tornilyo. Tapos maring naisip ko yung tambutso may loose na tornilyo. Pero tinik ko wala naman so far. Kaya naghintay ko, pinalamig muna namin. So ngayon na bang sinecheck ko, sabi ko vibration, wala namang vibration dito sa hinges ng pinto sa likod ng engine door. Ngayon, kala ko nasa loob talaga. Pero habang tinutubtob ko, matubtob ko itong bumper. Ayan, bumper. Ang lakas ng kalansing, sabi ko, problem solved. Andito, nag-loose yung tornilyo niya. Andito, iigpitan lang to dito. Tapos, okay na siya. Dito naman, wala. Okay, walang problema kasi nandito dala namin yung tools. Ayan na, sa top load. Ngayon, titingnan natin kung anong size to. So, igpitan ko na lang. Ayan na, mabuti mayroon tayong so, tingnan natin kinuha yung tool sa taas sa top load. Ito na lang, mayroon tayong nasa loob 12mm. Ito lang naman pala yung problema ng vibration. Iikitan lang to kasi grabe talagang lubak dito sa Bicol, yung Quezon Bicol Road. Wala pa nga tayo sa actually Bicol na pala to kasi Santa Elena to pero grabe yung lubak kanina sa Kalawag tapos Lopez, halos magkandahiwalay itong tuktok sa lubak. Kaya siguro lumuwag yung tornilyo. Kung ano, bumper pala. Okay na. Tapos ibabalik na lang natin itong goma dito. Itong rubber. Ito talaga yung may vibration.